Good afternoon, guys! Good afternoon, good afternoon. Kumusta na kayo, Char? Mayroong ganun. Kumusta na kayo? Natapos ko lang maligo. Gusto ko gamitin itong mask na binigay sa akin ng Pretty Polishes. Wait. Let me check the email again. I forgot. Pretty Coats. Pretty Coats pala. Polishes Coats. Pretty Coats. Ilalagay ko yung link nila below. Sobrang cute ng mga mask na sinend niya sa akin. Annie's Way yung brand. So, they gave me the charcoal. Sobrang cute ng packaging. Tapos, aloe. Yan. And then the last one is the Arbutin plus hyaluronic acid. Ganyan. I will use the aloe one. Anti-acne jelly mask siya. So, sabi niya, maganda daw to for oily skin. So, I will try that. Ganito yung itsura niya, you guys. Oh. So, para siyang card. You definitely can use this as a card. Something. And just, oh no. Kasi meron siyang sulat sa loob. Sabi dito, I give you the best wishes forever. Please accept them as a new remembrance of our lasting friendship. Charot. Merong ganon. O, diba? Perfect siya pang gift. Perfect siya pang gift. If mahilig sa mask yung bibigyan nyo, perfect na to. Meron na siyang ganyan. Oh. Dito sa loob yung mask niya. Meron naman siyang mga English information. Hindi lahat, pero good enough na maiintindihan mo kung paano siya i-apply. So, meron siyang mga English instructions sa likod. And yeah, cute. So, ito yung itatry ko. I think one-time use lang siya. Siguro depende. Pero, I'm gonna use it once lang. Uubusin ko to lahat sa mukha ko. Again, yeah. So, sabi dito, after cleansing the face, katapos ko lang maligo. So, malinis na yung mukha ko. Yung gamit ko na cleanser is the one from Cetaphil. So, after cleansing the face, apply toner as base. Wala akong toner, you guys. So, using a spatula. Napakita ko yung spatula. Ito, merong kasamang spatula sa package niya. Apply the jelly mask evenly, approximately 0.3 to 0.5 centimeters thick. Dang, ano yung 0.5? After 15 to 30 minutes, remove the jelly mask by scraping gently. Ah, okay. Wipe off with tissue and rinse with water. Ah, i-rinse pa pala. Ayoko na nagre-rinse. Tapos na ako maligo. Ayokong bumalik dun sa process na yun. Ayoko ng rinse. Wait. Ah, gagamitin ko. Mamaya na lang. Mamayang gabi na lang siguro. Mamayang gabi na lang. Nakakapagod mag-rinse ng mukha, you guys. Wag muna. Hindi na muna ko siya gagamitin. Anyway, ang gaganda na packaging. I-leave ko yung links nila below. Hindi ko alam kung magkano to. But yeah, cute ng packaging. Oh, by the way, nandito siya. Meron akong coffee milk salt scrub dito na binigay sa akin ng NYX Essentials. I-leave ko yung link nila below. Ito yung scrub na gamit ko for the past 3 days. Today, yung ginamit ko yung milk scrub. You guys, ang bango ng milk scrub. Grabe. Naka-lotion na ako, pero yung naaamoy ko pa rin yung milk scrub. Sobrang bango nun. And 99 pesos lang to, I believe. This one I really like as well. If you like coffee, you will like this. Pero kung hindi nyo hilig yung coffee, yung milk, mabango din yung milk. So far, binigyan niya ako ng 4 eh. So far, 2 pa yung nagamit ko. Ito at saka yung milk. Pareho sila na soft sa skin. Actually, mas soft yung coffee sa skin compared sa milk. Pero soft pa rin yung milk, you know? Pero yeah. Yung coffee, gustong gusto ko silang dalawa. Pero siguro mas gusto ko yung coffee. Pero yeah, they're both good. Nilagay ko siya dito kasi gusto ko ipakita sa inyo. Sobrang meron talaga siyang coffee na amoy talaga. So, yeah, perfect siya sa akin. Anyway, I will just go ahead and proceed sa aking usual skincare routine kasi hindi na pala ako magmamask. Natamad. Tamad ay itong babaeng ito eh. Clavo, as usual. Achoo! Alay na sa mga mata ni ito man. Char. Magsasampay na naman kami nitong batang ite. Umitin daw yung paningin niya. Nirigoro. Pakidala nito, Mark. May nagda-drums na naman ang ingay-ingay. Butin lang hindi ako nag-film today. Mag-film sana ako eh. Pero yeah, bukas na lang siguro kapag tumahimik na sila. Nandyan sila araw-araw, hapon-hapon. Okay lang. Or nagpa-practice sila for something. Pakidala. Ito din, please. Tayo na. Sasampay kami. Kami yung dalawang taga-sampay ng bahay. Ng bahay? Isasampay namin yung bahay namin.
Uy, mag-snack kami after. Ano kakainin natin, buddy? Kwek-kwek? Oh, sige! Yummers! Magpapalit ako ng ano, kasi nakapajamas lang ako. Low-kid. Sabi ni Mark, mag-ano kami? Me doing his makeup. Sige na, Mark! Palitan ko, kwek. Kwek, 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 kwek! Nagsasampay yung ate ko. Mag-vlog ko, te. May pa. Nandito ako sa itaas. Nagsasampay si ate. Hi guys! May bibigay pala akong lipstick kay mama. Kunin ko lang. Nahol ko na to eh. Bibigay ko sa kanya yung mga red lipstick. Yung from Secret Key. Parang ito ata yung vlog na to yung una ma-upload. Pero yeah. Bibigyan ko siya isa na to kasi dalawa yung kinuha ko. And then yung isa din from Dayung. Yan. Meron ding red dito na gusto ko ibigay sa kanya. Tapos itong cream, na mamahaling cream from Skin Food. Kasi meron siyang cream na binenta sa kanya. And feeling ko parang ano, hindi legit. So yeah, ito. Maharlika. And parang yun lang ata. Yeah, yun lang. Tatlo. Bigyan natin kay mama. Pupunta kami sa Kwek-Kwek. Hindi ako mag-vlog. Hi guys! Hi guys! Daming tao eh. Baka akala nila baliw na. Ayun na, ang Kwek-Kwek. Hi guys! Alam, meron silang ano oh. Pancake, hotcake. Hotcake tawag dito, Gil. Kuwang? Kuwang. Hello, asan niya gihap daan? Balik lang nga to. Kau, ibalik ka. Wato na ko dere. Balik tanda. Balik ko na dito. Sa inyo. Kwek-kwek. Balik upat. Nanday luto dan. Balik ko na. Oh. Ilan na. Balik ko na to na. Kuwang mig cheese, balik ko na naman ha. Upat ka mo. Halang, tamis. Halang. Kanan. Salamat. Kulang pa yung pera namin. Balik muna. Yung kwek-kwek namin, ilalagay namin dito. Para yummers ang pagkain. Kwek-kwek haul. Kwek-kwek number 1. Kwek-kwek number 2. Kwek-kwek number 3. Kwek-kwek number 4. Akin yung tatlo. Yummers. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo! Ito na. Yum. Ano, so, 5 kwek-kwek, 20 pesos. Sa ano, sa iba, ano, mura lang to, Kale. May nag-comment sa video ko, last video na na-feature ko yung kwek-kwek. Ano lang daw sa kanila? 10 pesos, 5 kwek-kwek na. Yummers naman, ang dami naman. Sarap naman. Noon, sina kuya, before ako umalis, meron silang mga, ano, cucumber. Anong pipino. Ngayon, wala na silang pipino. Yummers nun. Yun, okay lang maging 20. Kasi may pipino ngayon, wala nang pipino, pero 20 pa rin, 5 kwek-kwek. Oh well, halamar. Hindi ako. So, di ako kaklaro ato. Tingnan nyo ang ginawa. Itong batang ite. Kakapalit lang niya nito. Kagabi, siya pa nagpalit nito. Kasi may kasalanan. Ngayon, may kasalanan na naman! Hay nako. Mukha mong daming bukbok. Hinihintay ni Mark yung video. Kasi yung video na magiging up mamaya, yung My Brothers Do My Makeup. Hinihintay niya yung video ko kasi gusto niya siya yung first comment. Waiting. Nakahubad ka na naman. Waiting pa more. 2 minutes. 2 minutes? 2 minutes left. 2 minutes na lang. Hinintay talaga yung video. Ako hinintay ko din yung video kasi magko-comment ako doon. Mark or Marlon. So yeah. Pero yeah, 1 minute na lang. 7:29. Over! Sus, wala ba siya kaya saktong minuto. Ganyan pala. Over! Guys.
Matatalo na si Mark. 6 na yung likes kay Marlon. Sa kanya, 4 pa. Yung video, ano pa? Kaka-up lang niya. 4 minutes pa lang. Hindi pa tapos. May nag-like na. Tapalo na si Marlon. Unfair daw kasi hindi nyo pa nakita. Ni-like na yung iba. Wawa naman tong batang to. Mura mo sila rin eh. Hillary versus Trump. Talo ka na, Kill. Gusto niya sana first comment, ang bagal na internet namin. Wala. Ika-ano ka, 50? Wala ko comment. Wala, hindi siya naka-comment. Bila naman na. Ala! 7 na sa kanya, 6 kay Marlon. Ang bagal na internet. Tingnan nyo nga. Kanina pa to, 4 minutes na niyang ganyan. Loading. Ay, naku, wala na tawag pag-aasa. Kill! 7 sa'yo, 8 kay Marlon. Kailang yan. Daw po ana eh. Malayo pa din naman kasi. Good morning, guys! Iwan natin yung lights para, hello. I-fold ko lang tong mga to. And then, yeah, i-fold ko yung mga yan. Oh, I have a lipstick on pala. Tinry ko yung Secret Key na lipstick. Yung finiture ko sa makeup haul ko. Maybe you haven't seen the makeup haul yet. Maybe hindi pa siya uploaded. But ito yung Secret Key Fitting Forever lipstick in the shade Red Burgundy. Sobrang ganda niya. Hindi lang siya ganun ka-even because I wasn't really paying attention when I was applying it. But yeah, tinry ko lang siya because I was, niligpit ko yung mga stuff na ni-haul ko. And inayos ko din yung nandito. I know hindi siya ayos tignan, pero inayos ko na yan, inorganize ko na yan kung para kanino yung kanino, you know. So, yeah. And Sabado ngayon, so maglilinis lang ako dito sa area na to, sa kwarto, and tsaka dito. And then, I will fold those. And sabi ni Mama, parang pupunta ata kami sa grocery, sa mall, para mamili ng pang-grocery. So, yeah. We'll see what happens. But maglilinis muna ako, and then maliligo, and then we'll see what happens next. Hello! Ang ingay-ingay. Aalis kami, nakaready na ako at lahat, pero mayroon pa ako i-edit na thumbnail before kami umalis. Kasi baka hindi ko maabutan yung schedule ng vlog ko, tapos walang thumbnail. So, i-edit ko lang siya ngayon. And yeah, pupunta kami sa city. Sa malayong city. Hello! Hello, hello. Hintay namin si Mark. Sabi niya kanina hindi daw siya sasama. Tapos ngayon, nagbago yung isip niya. Nagpunta siya dito sa parking lot. And sabi niya, sama na lang ako, magbibihis ako. Maaga kaya yung nagbihis. Tapos yung ko sa kanya. Naka-shorts ako kanina. Pinalitan ko ng yung jeans ko or pants ko from Fashion Nova na rip. Pakita ko sa inyo mamaya. Nasuot ko na yung black na to eh. Tapos yung white naman ngayon. Nilagyan lang ni Mama ng Bakit ang dumi dito? Nilagyan ni Mama ng tubig. Yung dyan. Gusto ko i-on kaya lang si Mama nandun sa nag-init-init na. Nag-highlight ako today. Yung Wet n Wild na Mega Glow highlight. Hindi siya ganun ka OA. Kasi yung nilagay ko, highlight muna. Tapos pinatungan ko siya ng blush. Para hindi siya ganun ka like, tingnan. Gustong-gusto ko yung makeup ko. Very fresh lang. Yung sa lips ko, yung Skin Food na lip liner. And the shade, number 1 lang yung mabasa ko dun eh. So, yeah, number 1. Dito kami sa S and Mark. Sumama siya. Mama. Punta kami sa bangko kasi nakalimutan ko yung pin ko. Tapos hindi nila ma-replace. Hindi ko alam saan tayo. Hindi namin alam saan kami pupunta. Pero nice na may mga lights here. Pupunta kami sa Forever 21. Masigurad mo na double sa people. Katabi. Ayaw daw niya pumunta ng Watsons kasi baka lapitan siya pampaano daw ng pimple. Okay. Tangkad-tangkad ko na. Mas patangkad pa ako sa'yo. Nice. Sakit sa daan ay. Sakit. Sapaw ka tulo kay wala natin. Di man na size ni mo good? 35 maguro na. Hugos pa more. Yung itsura niya. Yung silver sana. Size niya. Walang silver. Maghahanap na kami na makakain. Nagugutom na kami. Tapos na kami dito. Inintay na namin si Miss at saka si Marlon. Di ba, buddy?
Hala, shoes! Tingin muna tayo dito. Sa Prima Donna. Let's go! Merong spaghetti si Brada. Yes. Tinry ko yung chili cheese na Jolly Hotdog. Okay. Bibigyan kita, Kay. Bibigyan kita. Hindi ko ito mauubos si Mama Rice. Yammers. Sakay ba? Dari, oh. Sakay na yung bata. Sakay! Amaw. Dito kami sa Toy Kingdom. Pagitan bigas mamagi ba? Mega Sketcher. Wow, ang galing. Wana, si Mama. Okay. Ano lagi ni siya nga po? Ballpen? Oo. Wala. May controller. Gusto maghanap ni Mark ng toys. Gusto niya daw bumili ng toys. Ito, Mark. Ala! Yung upalit atong kuhan de. Ano? Remote control yung upat kabukad ba? Remote control? Sabi yung tawag ka na eh. So, Ano ka nang upat kabuk? kiwi? Oh, kiwi? Upat kabuk palabad ba? Mga stable kayo, malubad. Kasi ano na yung ilang wala. Palabot. Remote control. Ah. Awa. Right. Uy, kung ano eh, bati. Gusto niya din i-try. Ay, ang cute. Namimilit. Ay, babubus. Siya si Mama. Ay, awas. Higa. Dito kami sa Jollibee. Ginutom kami. Anong oras na, Kel? 11 na? 11 na. Tapos yung chicken namin 18 minutes pa. Dito na yung aming drinks. Una ko ka. Yan lang. Sa balay ka. Chicken. Burger steak. Bok-bok. Chicken. Munggo. May nag-comment sa video ko, gusto niya si Mark kasi may mga bukbok at mga munggo ang muka. Yummers, kain tayo. Uwi na kami. Jollibee. Hello, buddy. Danny boy. Yan si Danny boy. Uwi na tayo, Mark. You guys, we're home. Tingnan niyo yung kalat ko. Look at this. Nagligpit kasi ako kanina. Yung table doon, kinuha ko. Niligpit ko siya lahat. Kung ano yung laman ng table, niligpit ko. Tapos bigla na sabi ni Mama, pupunta tayo sa bahay ng auntie mo, bilis. So, hindi ako natapos. Pero yeah. Anyway, I'll close my vlog. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Liligpitan ko lang tong mga to. Naka-open pa yung closet ko. Nagmamadali ako kanina sobra, grabe. Anyway, bye. Good night.